Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick.
Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan kit sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, ano, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Anong nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
kompanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagbalak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay nagmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba diyang... Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? halgam bilang. Halgam bilang?
kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. Ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung papalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay...
Carsoncillo o brief? Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung pumangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At Gawa lang yun eh.
kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikirang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Help! I am so stressed. Meron po kasi akong tita na balikbayan at magsistay po siya dito sa amin hanggang end of May. Okay lang naman yun, wala namang problema kasi love naman namin si tita na kapatid ni mama. Ang problema ko po kay tita, 65 years old na po siya. Ang iiksi pa ng mga sinusuot na mga damit. Nakakainis at nakakahiya. Ako nga po, hindi ako nagsusuot ng mga maiiksing mga damit. Ang problema ko pa, gumagaya si mama. Ano po bang dapat kong gawin? Kailangan ko po bang sabihan? Kasi sa totoo lang, medyo matagal-tagal pa ang May 30 para tiisin ko ang eksenang ito. Thank you, kumikinang natambalan. God bless. Ayan. Halos 2 buwan. Oo. More than. Pero ano bang problema nun? Siguro, hindi ko rin alam. Wala ako pa. Para sa akin, wala akong problema sa ganun. Kasi, kanya-kanya naman tayo ng trip. Siguro nagkakaroon lang ng problema. Baka may mga hindi lang siya nakwento. Like baka, sinisiraan yung pamilya ninyo sa barangay ninyo? Paano ba? Ano bang pinuputok ng butsi mo? Correct, Bakit ka galit-galit? Siguro, ako naiisip ko dyan, Jex, baka kasi ang iksi-iksi ng suot ni tita, tapos para siyang na-hazing, di ba? Ube-ube yung puwet, di ba? Baka ganon. Pwede, di ba? Baka, hindi ko sure. Nasa 60s pa lang, di ba? 65, So, carry pa yan, marami pang mga mga mas matanda pa nga dyan na mas maiksi yung suot. So yun siguro, kung minsan depende din, may binabagayan din pag iksi ng suot. Baka ganon. Kasi 'di ba totoo naman din, kung halimbawa bagay sa kanya, looks good on her, hindi ka nagrereklamo. Kaya lang parang feeling mo, it doesn't look good on her. Ganito lang yan. Ikaw ba yung may-ari ng katawan? Ikaw ba yung may-ari ng mga damit? At saka teka lang, hindi ba't may pasalubong din siya sa'yo? Tiisin mo na. Alam mo, nakikita ko na yung problema niya talaga kasi gumagaya yung nanay niya. Correct. Ang isa pa talaga dyang eksena, yung gumagaya yung nanay. Alam mo, sa totoo lang, dun sa part na gumagaya yung nanay mo, for all you know, hindi lang talaga si nanay nabigyan ng chance na pumorma ng gusto niyang porma. Bakit? 'Di ba? Hindi po lahat ng nanay ay may sariling pera para pumili ng mga damit na gusto nilang suotin. Tama. Hindi po lahat ng nanay ay binibigyan din ng budget ng kanilang mga mister para pasuotin ang gusto nilang suotin. At hindi talaga lahat ng nanay ay may budget at all. Correct. 'Di ba? Parang mas unahin pa nila na bumili ng mga gamit pang school o kaya magbayad ng kuryente o kaya magdagdag sa eksena ng pag-increase ng gasolina versus pagsuot ng mga gusto nila. For all you know, may ganun si nanay. Tapos ito, baka may nagbibigay sa kanya o kaya may nagsha-shopping para sa kanya. Kaya ganun. At saka hindi siya. natin alam kasi magkapatid yan Malay natin nung mga kabataan nila. True! Lagi silang ganon. Twinning. Super twin Correct. Di ba may ganon? Nakakalimutan lang din natin na mga kabisyo, pagka meron po tayong mga nanay or tatay, nakakalimutan natin na itong nanay at tatay po natin ay may sarili-sarili din pong buhay. Hindi lang po
kayo ang buhay nila. Oo. So meron din po silang sariling buhay na gusto nilang intindihin. So Oo. kung sariling buhay would mean may mga sarili silang fashion statement, may mga sarili din silang mga problema, sarili nilang ways para mag-grow. 'Di ba yung mga ganon? Huwag natin Correct. kakalimutan yun. Baka gusto naman talaga ni Mudra in the first place. Oo. 'Di ba? Di ko nakikita na parang ang problema gumagaya si mama tas hindi naman masaya si mama. Hindi eh. Oo. Parang gumagaya si mama. Lagi natin tatandaan, imitation is the sincerest form of flattery. Ayan. Kapag ka ang isang tao ginagaya ka, ibig sabihin, kagaya-gaya ka. Tama. Dapat ma-flatter ka kasi, grabe, ang ganda naman. Hindi ako influencer, Oo. pero na-influence ko siya. Tingin ko talaga yung tita mo tsaka yung mama mo sanggang dikit talaga to eh. Baka. Kasi unang-una sa inyo titira, di ba? Tama. Siguro baka, Diba? sister, mag-zumba Correct! tayo. Diba? Ganun talaga. Hindi, tsaka alam mo, sa totoo lang, meron talagang mga taong late bloomer Yes, oo. pagdating sa mga pormahan. Oo. At hindi natin alam ang kwento ng bawat isa eh. Bakit sila late bloomer pagdating sa pormahan? Babalik na naman tayo sa may mga sugat yun ng kabataan na Oo, yan. gustuhin man nila yung mga pormahang ganon. Correct. Hindi sila pinapayagan Oo. or wala silang pambili. Ayan, nakalimutan nila yung part ng sarili nila. Ipinark muna nila Oo. kasi ang daming dapat Correct. asikasuhin yung At pamilya. kasama ka dun ha. Oo. Kasama ka dun sa mga inaasikaso. Ayan. 'Di ba? Tapos ano ba naman yung problema dun sa Oo. maiksi ang mga suot or masisikip ang mga Oo. suot? Hayaan mo na. Malay Kaligayahan natin, nila yan eh. Yung tita mo dati hindi niya magawa yun nung bata-bata siya kasi nakafocus siya na magtrabaho, True. kumayod. Correct, na nasa Ngayon ibang lang sila, bansa. oo. Ngayon lang siya, hindi namin alam, kami ay nag-overthink na lang as a storyteller and as a scriptwriter ng buhay ng may buhay, di ba? Na-imagine natin, what if ngayon lang umuwi yan? Yes. All her life, di ba? Ngayon na nila pinakawalan Correct. yung inner pok-pok. Charas. yun yung parang mas appropriate na term. Charas. Yung inner fashionista. Yan, di ba? May Inner mga ganyan eh. pok-pok. Parang sinasabi kung kailan pa tumanda. Tumanda. Saka pa to na ganyan. Nagmumurang kamatis, di ba? Yung mga Imagine ganon. mo na suppress nila yung ganyang feeling nung kabataan kasi walang resources. Correct. Hindi nila magawa nung nagkaedad na sila, saka lang nila na ilalabas. Tama. Oo. Alam mo, it's who they are eh. Hindi natin yun tatanggalin sa kanila. Oo. Talagang tama si Jeg sa sinabi niya na suppress siya eh. Oo. Na pinigilan muna nila, pinark muna nila yung Yan. pagiging fashionista nila in order to provide a better life for their families, ganyan. So ano ba naman yung 2 buwan Tama. kumpara sa ilang dekada? Di ba na Ayan. pag-aalaga sa'yo, ilang dekada, hindi tayo nagbabalik ng ha. Hindi natin binabalikan yan. Sinasabi lang natin yung hindi nila sasabihin sa'yo. Hindi nila isusumbat sa'yo na, bakit ako? Ibinigay ko yung buhay ko. Hindi, kasi gagawin talaga nila yun Tama. kasi mahal ka nila eh. Oo. Di ba? Pagbigyan mo din, siguro, pwedeng mag-worry ka kung halimbawa yung tita mo, yun yung tipong ang iksi-iksi ng suot, 65 years old, tapos yung tumatayo sa labas ng bahay niyo, Correct. may hawak na lollipop. Yan, ganyan. Tapos tuwing may lalaking dadaan, uupuan, di ba? Tapos, isusubo yung lollipop. Correct. Di ba yung mga ganon? Or, yun nga, nag-uuwi na ng lalaki, di ba? Yung mga ganon. Pero hindi eh, kumpurmahan rin lang. Ganon. Hindi, eto lang hindi naman namin alam kung anong forma mo. Hindi nga nila pinapakailamanan yung kung ano man yung forma mo na hindi din nila trip para sa'yo. Ayan. Diba? Kasi ganyan ka eh. It's an expression of your fashion sense. Diba? Mahirap yun ipilit sa isang tao kung hindi ka naman talaga ganon. Parang halimbawa kapag pinapasuot ko ng mga makikinang, makikinta, malalaking design yung anak ko na babae ha. Hindi niya talaga tatanggapin. Kasi ang iniisip niya and for a while, nagtatampo ko dun eh. Sabi ko, kasi pag bumibili ako ng damit, ang iniisip ko minsan, okay lang yan, mamanahin to ng anak ko, di ba? And then I realized na hindi siya yun eh. Hindi ko pwedeng iipilit sa kanya yung malalaking ribbon at malalaking mga bulaklak. Kung siya, ang gusto niya, kulay black lang, parang tatay niya, di ba? Ganon yun. So, kanya-kanya tayo ng expression ng fashion. Tsaka hindi natin alam, baka yung tita mo,
nagsusuot na maiksi kasi sa pinanggalingan niyang lugar, mainit. Correct. Diba? Diba? Mas At saka, actually, dito mainit din. Oo. Komportable din naman talaga yan. Ayan, oo. Or di naman kaya, ito din ang isang underlying na problema dyan. Pasensya ka na, ha? Obviously, kampi kami sa tita mong maiksi ang suot. At sa nanay mo na gusto rin magsuot na maiksi. Oo. Ang hindi mo alam, baka yun na lang ang mga natitira niya ring damit. Yan. Pwede din, di ba? I Oo. mean, that's another angle na yan na lang yung natitira niyang damit. Tapos wala na siyang extrang budget para bumili pa ng mga extra kasi mas gusto niya umuwi ng Pilipinas or bilhan kayo ng pasalubong. Oo. 'Di ba yung mga ganun? So nagtitiis lang din siya sa Ayan. ganun, 'di ba? Saka magkaiba yung kultura na pag kung yung tita mo tumagal na doon, iba na yung kultura. Hindi niya nga sinabi kung saan bansa galing eh. Oo. For all you know, wala lang. Yung mga taong ganyan, hindi yung parang pinag-uusapan. Sanay na sanay sila sa mga ganon. Oo. So Diba? kung masaya yung nanay mo, suportahan mo na lang. Pero yun nga, pag nakita mo naman na hindi na doon pumupunta na nilalako niya na Ayan, yung sarili nila. Oh. Doon, balikan mo kami, tas kami na bahala na Ayan. bodja ka naman yung tita mo tsaka yung mama mo. Oo. Pero sa ngayon, sa tingin ko, dapat super support lang Ayan. muna tayo. Oo. Supportahan na lang kasi masaya sila dyan eh. Ramdam ko masaya sila dyan. Oo, tsaka syempre sa edad na 65, pagbigyan mo na. Correct. Di ba? Diba? Ano papipigilan niya? Tama. Pauwi na yan eh. True. Hoy, lahat ng 65 kinabahan. Sabi nila, hoy, bata pa ako, Diego! Ayoko pang umuwi kay God. Pero para sa akin pagbigyan. Oo. 'Di ba? Yan na yung trip nila. So, okay lang 'yun. Oo. Alam mo, naturally kasi selfish tayo eh. Alam mo, hindi mo naman iniisip yung kapakanan nila eh. Yes, totoo. Ang totoo dito, ang iniisip mo yung kapakanan mo. Ayan, anong Diba? sasabihin ng ibang tao correct, sa'yo? nahihiya ako. Oo. Sabihin nila, hindi ko man lang makontrol, ganyan. O kaya, bakit pinabayaan ko naman na yung mga matatanda, Oo. ganon. So ultimately, tungkol ito sa'yo. Oo. 'Di ba? Oh, kaya sinasabi ko na pagbigyan mo naman kasi ikaw, pinagbigyan ka rin naman ng nanay mo Correct. sa mahabang panahon. True. So ito, pagbigyan na lang, tsaka gano ulitin namin, gano ba naman yung 2 buwan? Oo. Hindi mo naman siguro ikababaliw yung 2 buwan. 'Di ba? Tsaka alam mo, masasanay ka na lang din. 'Di ba minsan ganon? Yung Oo. parang naiinis tayo sa isang bagay o kaya sa isang tao, pero dahil lagi nating kasama, Oo. eventually parang na we get accustomed to the presence. Correct. Oo. Masasanay ka din. Or it could be, halimbawa, magkaiba talaga kayo ng fashion statement. May ganun talaga. Halimbawa, ikaw na, hindi ko naman sinasabi na ganito, na baka medyo manang ka, Baggy yung mga conservative suot, ka. mga maluluwag na mahahaba. Oo, tapos Oo. biglang dumating yung tita mo na maiksi yung suot na parang para sa'yo, parang hindi dapat ganyan. Oo, ganyan. Pero nagbago na rin po yung mundo eh. Oo. Wala nang mga sinasabing ito lang ang mga pwedeng suotin ng ganitong edad. Correct. Oo. Umabot na po tayo sa mundo ng TikTok. Umabot na po tayo sa Tama. mundo ng AI. Correct. Diba? So, gano'n ba naman fashion sense lang para ikainit ng ulo mo? Relax. Tama. Matakot ka kung mag-two-piece yung tita Correct! sa nanay mo. Habang bumibili ng suka, di ba? Kasama mo ni Bantambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ganun lang yun. Oo. Yaan mo na. Ako nakikita ko talaga dyan, ganun sila dati. Mhm. Tapos na-suppress lang o kaya walang budget. Oo, tingin ko. Tapos wala, ganun lang. Kasi parang they're trying to let go yung inner child, younger Correct. version nila. Tama. So hayaan na, 'di ba? Tsaka pag may pagkakataon at tsaka may pera, ba't hindi mo naman gagawin? Oo. Diba? So, tsaka again, kung wala namang ginagawa talaga, hindi naman naglalandi. Kaya nga. Style lang talaga nila yun. Hayaan Oo. mo na. O i-shoutout natin ang pamilya Borsi. Sina Mama Len, Lance Borsi, si Charles Lorraine, and Carlito Luis. Hello Yan. po, Hello Borsi po. family. Galing kay Scorpio 18. Oh, Thank sabi you so much. Sabi ni Baby Love, true. True, Totoo di daw. ba? Totoo naman. Kanya-kanyang Oo. style yan, di ba? Ay, hi from Japan. Hello! Arigato gozaimasu. Salamat sa pagtutok sa amin. Hadouken. Hadouken! Hame wave! Charas. Nakakaloka. Salamat po sa pagtutok sa kumikinang na tambayan. Ayan. O siya, salamat ng marami. Mamaya tayo ulit banding-banding kwento ng Mahiwagang Burnay. Pero sige, shout out dahil nakikisali tong mga to. Yung mga Shout out. taga-Katbalogan, si Ayan. Si ito, Rai Flor, Rai Flor. ayan.
Sabi ni Aquarius, nakikiuso lang siguro yung tita mo. Shoutout kay Rowell. Kay Jane Bear, Makalma, yan. all the way from BGC. Hello. Ayun, thank you. Ayan. Salamat po sa inyo. O siya, Alright. mamaya tayo ulit ha. Kwento na may wagang burnay. See you later. Bye. Sa RC Homestay Siargao. Bye. Ingat po. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta.
Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumpulin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah!
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files.
Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Ito'y akin lang magtitikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Nakatulog pala yung matanda. Nicole, nasaan ka na? Dear Nicole, matanda ka na ba? Nakakatulog ka na ba? Masyado malamig kasi. Uy, ang sarap ng panahon, in fact. Oh. Diba? Medyo malamig ang panahon. O, eto Oh. na, wait lang. Opening file. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Bravo, 28 years old at bahagi ng LGBTQIA+ community. Sumulat po ako dahil sobrang bigat na ng dinadala ko. Hindi ko na po alam kung saan ako lalapit. Sana po ay maitawid ninyo ang sulat ko sa podcast. Ganito po kasi, naging mapanakit po ang taong 2025 sa akin. Nawalan ako ng trabaho, iniwan ng ilang kaibigan, may mga mahal sa buhay na pumanaw. Ang pinakamasakit sa lahat, naghiwalay kami ng partner ko for 4 years. Maayos naman kami. May mga tampuhan pero nare-resolba naman. May mga problema pero nalalampasan. Pero isang araw nahuli niya akong nag-download ng dating app. Hindi ko naman po gina-justify ang pagkakamali ko pero ang totoo, gusto ko lang naman ng makakausap. Naghahanap lang naman ako ng validation o pakiramdam na may nakikinig sa akin. Hindi ako nakipagkita kanino man. Sa relasyon kasi namin, ako ang laging gumagawa ng paraan para maging espesyal ang mga sandali namin. Tuwing weekend, ako ang nag-iisip kung saan kami pupunta. Ako ang nag-organize ng mga lakad namin. Ako ang madalas mag-effort. Napansin ko rin na bihira niya akong i-flex sa social media kahit ilang beses ko nang sinabi sa kanya na gusto ko namang maramdaman na proud siya sa akin. May isang pangyayari pa na lalong nagpasama ng loob ko. Isang beses kasi hinaram ko ang phone niya para i-check ang messenger niya. Doon ko nakita na may mga ka-chat siyang iba. Nagulat ako at nasaktan pero hindi na para palakihin pa. Pero ipinablock ko na lang sa kanya yung kausap niya. Pero hindi nawala sa isip ko yun. Tuwing sinusubukan ko siyang kausapin tungkol sa nararamdaman ko, siya pa ang galit. Kine-question ko daw ang pagmamahal niya. Nanahimik na lang ako para maiwasan ang away. Doon nagsimula ang maling coping mechanism ko. Sa tuwing may nararamdaman akong mali o sakit sa relasyon namin, imbes na sabihin sa kanya, nagda-download ako ng dating app. Pansamantalang escape lang naman at dinideactivate ko din agad. Inamin ko naman nung nahuli niya ako. Sabi ko gagawin ko ang lahat, maibalik lang ang tiwala niya at wag niya akong iwan. Sinubukan din naman niya pero parang may pader na sa pagitan naming dalawa. Isang araw nakita ko na lang na may kaakbay siya sa My Day ng kaibigan niya. Pinadala ko sa kanya yung screenshot at nagalit siya. Wala daw akong karapatang magreklamo dahil una akong nagkamali. Hindi kami nag-usap ng ilang araw pagkatapos nun.
Pumunta siya ng Palawan at sumunod ako nang hindi niya alam. Nag-download ako ng dating app at nandun siya. Nang aminin ko na ako yung kachat niya, mabuti naman daw dahil I was able to taste my own medicine. Mismong anniversary namin nang sabihin niya na ayaw na niya. Nakiusap ako na cool off muna at wag diretsyong hiwalayan. Pumayag naman siya pero wala daw kasigurudahan na magiging kami pa. 6 na buwan na kaming ganito. Na-diagnose na ako na may severe depressive episodes. Napatingin ako sa professional dahil natakot na ako sa pwede kong gawin. May mga pagkakataon kasi na sinubukan ko ng tapusin ang buhay ko. Sinabi ko sa kanya ang pinagdadaanan ko pero pakiramdam ko at pakiramdam niya, bina-blackmail ko siya. Tambalang kumikinang ano po ang gagawin ko. Maghihintay po ba ako hanggang dumating ang araw na handa na siyang kausapin ako? Susuyuin ko ba siya at liligawan ulit? O tuluyan ko na bang tatanggapin na tapos na talaga kami at kailangan ko nang bumitaw? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Bravo. Ay, ang ganda ng kantang yan, no? Ito ba yung may backstory? Oo. Backstory ka naman dyan, Jegs. Doon sa mga, kasi, I don't know if this is even being played in other radio stations. Kwento mo lang yung backstory kasi nito, nag-message sa akin sa page. Sabi niya, Sir Jegs, nagbabaka sakali lang na baka pwede niyong ma-play yung kanta. Sabi niya, I'm a stage 5 chronic CKD patient and for transplant na siya. So ako naman, pinakinggan ko, nagulat ako nung pinakinggan ko. Sabi ko, ang ganda. Oo. Ganda. Kaya pinasa ko sa boss. Kasi sabi ko, tandaan niyo po wala po kaming karapatan pag dating sa pag-approve ng kanta. Laging sa boss namin yan. Totoo. Kami po ay daluyan lang. Ibig sabihin, pwede naming ipasa kung sa tingin namin, sa level namin, sa ilang dekada namin sa radyo, mukhang magugustuhan ni boss. Correct. And this is one of those songs. Yan. Ganda niyan. Ayan. So, balik tayo doon kay Bravo. Ayan. Siyempre, Jegs, careful tayo dito Yes. dahil na-diagnose na siya with Depression. severe. Oo. Hindi lang basta depression, kundi severe. Professional coach. As a professional coach will tell you that this is not my turf. Yeah. Yon, as a professional coach, I will tell you na mas may iba na mas nararapat na magbigay ng tamang advice para sa iyo. In fact, ito nga yung sinasabi ko kay Jegs at inexplain ko noon. Ang mga magbibigay po sa inyo na kunyari there's a coach na meron kayong gusto makausap, hindi sila para magbigay ng gagawin mo. 'Di ba? Ang pwede lang naming gawin ay tanungin ka, usisain ka, hanggang sa ikaw na mismo sa sarili mo, maiisip mo na, ito nga pala, sa sitwasyon ko, sa nangyayari sa akin, ito yung mas tama kong gawin. Kung magbibigay man kami ng advice si Jegs bilang mga chismosa. Ayan. Maraming salamat, Coach Nicole. You're welcome! Nakakahiya naman sa outfit mo. Sa outfit kong serious. Sa outfit kong serious. Sabi nga ng digital team, ano daw sila ngayon, video sa atin para sa station ID ba? Wala naman sa akin problema. Ang una ko lang tanong, hindi ba masyadong formal yung akin? Ang suit ko ngayon as an employee of BDO. Bilang empleyado ng BDO. Nakakaloka. Anyways, balik tayo doon. Balik tayo doon sa kay Bravo, 'di ba? So on a professional level, especially since ikaw ay diagnosed na, 'di ba? Ayaw namin magbigay. Ayaw namin i-real talk, ayaw namin magbigay ng anything na mas instead na makatulong makapalala pa sa sitwasyon mo. Yan, 'di ba? Wala. Kasi pagka nagsabi kami ng gano'n, tapos kami yung sinunod mo. Tapos kami yung huli mong pinakinggan. Ayaw namin ng
ganon. Aha. Pero siguro, magbibigay kami ng opinion base lang din sa kung ano yung napagdaanan namin, kung ano yung feeling namin. Ako, ang feeling ko lang din dito, medyo toxic na yung kung babalikan mo pa. Yes, tama. Pakiramdam ko lang, medyo Correct. toxic na kasi tingnan mo, ganti-ganti na siya sa'yo. Correct. 'Di ba? May ano na siya sa'yo, may pagsasabi na ano ba 'yon? Oh, well, you have a taste of your own medicine, 'di ba? Ikaw naman yung nauna, 'di ba? Usually, ito yung mga dahilan ng mga taong, alam mo na yung naghahanap lang ng reason to justify. Gaslighting din. Yan. Gumagaslight na din si Kuya. Tingin lang namin yun I mean, kung magbabase kami sa mga relasyon na nagkaroon kami in the past at sa mga kwento ng mga kaibigan, yan. Parang ganun na siya. So, I don't think it's going to be healthy. Yan. And ako personally, I think you deserve better and focus muna on yourself. Pwede. 'Di ba? Kasi kung gusto ka talaga niya, kung mahal ka niya, may mangyayari, 'di ba? Meron It's been 6 months. Correct. Kaya lang ganito. Tas ang bigat, alam mo minsan na, ito based on my experience, no, there are so many times na kumakapit ako, for example, sa isang relasyon kasi feeling ko, ito lang yung kind of relationship na pwede kong makuha or siya lang yung taong pwedeng magmahal sa akin ng ganito. Tapos, paano ako magso-survive? Ilang taon na kami, di ba? Tama. So, parang ang ino-overthink ko, ang Nanghihinayang ka. Nanghihinayang ako. Sayang naman. Kasi, totoo naman din, in a way, Jegs, mag-uumpisa ka ulit. Correct. Explain mo na naman kung ba't mo favorite color yung pink sa mga susunod mong i-date. Tapos, syempre, meron ng eksenang tumatanda ka na din. Ganyan. Kaya minsan, nagsistay na lang tayo because natatakot nga tayo na, nanghihinayin tayo. Pangalawa, natatakot tayo na baka wala na magmahal sa atin ang katulad ng ganito. At natatakot tayo na hindi natin kayanin yung pakikipaghiwalay. Pero dun sa aking naging experience in the past, nung nakipaghiwalay ako, para ako nabunutan ng tinik sa puso. Literal na. All the while, ang in-overthink ko is hindi ko kakayanin. Hindi ko kaya mabuhay nang wala siya. Pero nung finally, I mustered the courage para i-let go at harapin na kailangan ko na siyang i-let go because alam naman natin talaga kung anong gagawin kaya ka naman nung nanghihingi ng payo sa amin, kailangan may mga tao lang mag-verify nung naiisip mo. Pero technically, alam mo na din naman yung gusto mong mangyari. 'Di ba? Nagulat ako na pagkatapos nun parang uminom ako hindi dahil sa nalulungkot ako. Dahil masaya ako. Yan. O sige, itawid natin sa podcast to. Ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako si Nicole Yala. Hello.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, joke. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. Kinang. Coliala and Diego Bandido. Yeah. Woo! Oras natin! We got 33 minutes after 2 o'clock ng hapon. Kasama mo ang kumikinang ulo, Diego Bandido pa rin. Manong driver, kamusta naman ang iyong biyahe? Kamusta naman ang pakiramdam ngayon? Hay, lahat naman tayo mapapa. Hay, sa pagtaas ng gas. Ako kanina, alam nyo, dumadaan ako sa mga gasoline station. Nakakapanghina, ano? Ang taas na talaga. Parang may choice pa ba tayo? Pero laban lang. At syempre, boards, Manong Driver, gaya nga po nasabi namin dito sa Love Radio. Kami ang kasama mo sa hirap at ginhawa. Kaya ngayong nahihirapan ka, sagot na namin ang ginhawa mo. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Yan. Sagot na namin ang boundary. Every time na marinig mo yan, oh. Sabi nila si Diego, paasa talaga to eh. Hindi, piniplay ko lang. Ayan, every time na marinig nyo yan, ayan, kaya nga po, yun yung promo ng Love Radio para sa Manong Driver. Lalong-lalo na sa panahon ngayong kagipitan. O, di ba? Gets mo? O, laban lang tayo. O siya, at bago po ako tuluyang magpaalam, batiin lang natin lahat po ng mga kabisyo nating nakatutok dyan sa sa may Quezon City, dyan sa may Baysa. Ayan.
Ayan, sa Tubalinal family members. And congratulations nga pala kay Marily Tubalinal na nananalo ang kanilang grupo. Ayan, bilang mga grand finalists sa kanilang debate. At the same time, naging 7th best speaker dyan sa May Arellano. Congratulations. Be, kailan natin celebrate yan? Hindi dapat pinapatagal yan eh. O sa mga kabisyo, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang sa pangalan po ng kumikinang ina Nicole Liala. Ako naman po ang kumikinang ulo Diego Bandido na lagi pong nagpapaalala sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. At sabayan na. Susunod na, syempre, ang babaeng tumatakbo sa iyong isipan. Gabi man o araw, walang iba kundi si Mara Tony sa kanyang programang Love Trip. Ito po ang 90.7 Love Radio. Wala nang Metro's #1 Love Radio. Basic!